It is a place o sa kalugar nga gihatag usab alang sa mga kabataan. Ning gabi una, let's talk about 3 ways how to say kusuga sa mga bata. Oy, giluod na mo mga ginikanan. Hindi naman mong tingog. Ay mong tingog mga bata ha. Kaya magkiayo na itong patingogon. 3 ways how to say I love you. Wala na may nadung I love you. I love you. Katawan na nagayon na yung mana. Katawan na nagayon. Okay. Tungkol kay kita, magkiayo, number 1. Because we are different, we express our love differently. Timanin nyo na magkiayo na. Lailahit man tayo, kay babae ka o lalaki, lailahit tag paagi sa paghatag sa atuang guma. Doon ay tulog ka klase sa pagsulti nga nahigugma ka. Andam na ba mo? Kung excited ang mga dalaga, ayaw mo pagdalaga, di pa mo puli. Manginaw lang mo para maklibaw mo. Number 1, visual. Naiba ng kasawa nga visual. Ato na ipang-discover. Number 2, auditory. Kung ganahan paminaw. Number 3, katong kinesthetic. Ganahan mga moves. Kanang inyong bala ganing nga inibito. Layong ninyo yung kagabi. Kato na kong another move. Mayroon hey kapoy! Hey kapoy! Uli mo eh! Uli mo! Panguli mo! Ako kung mas siguro ay mo pagdalagbata. Ano nga asawa bito mo? Naminyo pa ka. Kaya kanang mo ba na mangita na o prostik, ikato na na moves. Nyamita, ikaw gustos ka. Yes! Sabi mo! Naminyo bitaw siya because there is that gift. Nadini mo na yatag. Akong gina na kong asawa, you are mine and I am yours. Bibigan na na. Kabalo mo mga kaisuna, namatay na mag-yung Pastor Baraguna. Pero kung siya kita ang bagay sa kuwa, Pastor, once a week, na-hug your mate, loving sa akong wife. So, ang loving na tunaw na kay kana mga itong ginahon na ron. Katumanbog no, gikan sa Iraq o Saudi Arabia. Mo na dili na may loving na kamurang doon. Nagigda ang asawa, nag-istoryahan na ibon. So, wala naman wala. Isipin pa mo para sa future sana, pero wala yung giplanuan ang iyong future relationship. Nga, ganahan mo malangit, na nagbuwag mo sa yuta. Ganahan mo malangit, na hindi pa lang sa yuta, hindi na mo suon. Ako sa mo sa langit, na dito silingan na mo. Okay, ito rin i-discover. Number 1, are you ready? Visual. Kaning mga asawa nga visual, basa. Basa mga bana. Mga bana lang basa. Ready, go! Immaculate. Kabalo mo sa immaculate? Order. Basta na. Magkatiin mo galing asawa, magkakita galing mo. Naadinin, na ko isulti kinsa. Na ko nabisitahan silang balay, ilang figurine. Basta kayo, ako na isang giingnan. Kuwanta ba visual? Di na ganun. Pero ako asawa visual eh. Ako sa balay ng chinilas gubo. So, kung siya, so nasabi ako visual ako sa. Muna ingulin ako, i-plaster na muna kong status. Ayun na ikatag. Ang inyo ganing asawa mga bala, di gani na ganahan gubo, ang inyong asawa visual na. Kaya kung ikaw mabana, ingulin mo, takaglabay sa daki, takaglabay sando. Dapat wak ka nangitag asawa, nangita kag katabang. Kayo mo asawa, Ma! Una na ko sa una, di ko kasabot na kay pagkabot na ko, bago may ninyo, bukit ka basketball, hubog, masuko ko doon na permente ang asawa. Kakalat pa rin mo. Ikaw mo magaling, nahin akong express. Wak din ko kasabot, na gusto ang akong asawa, nga kapali ko kay mo ganahan kay ko ani mo ganahan sa visual makita kanila nila ilang balay nga plastada. That's how mo na nga mga bana visual gani ang inyong asawa limpyo kay na inyong balay. Look, ingon si nanay siya mo. Amen. Pati biting i-plaster. Ayaw lang may dilo ka. Gahil ka patingin ka. Ganahan na siya plaster, no? Dili na ganahan bubot. Plaster na. Yan, kanang mga visual nga way, batayin yung mga bana.
Kanang giplastar niya, kuhain yung isa ka figurine. Pag-ana sa sawa, asang isa. Kay bago na siya. Kasada na ang iyahan. Gusto mo na magkakita ko mga kaigsunan nga gusto pa ni Pastor, mga visual na sila. O, muna nga inikabot niyo sa balay, tumukta ka, hubo, mga bana. Ayaw, paghubo pa, i-plastar. Di ba, paggawa sa iyong asawa, may mga asawa. Very good. Yeah, malipay na siya. Ang atong mga asawa, bantayin ninyo, mga bana, mangayo na ganin na o pangilo sa balay, kagain yun. Kay the way niya i-express ang iyang buong masinwa, gusto niya na inipulik sa inyong balay, hinlo. O, diritas ba na? Kung saan man ang mga visual na ba na? Ano? Bako kayo man, no? O, basa mga asawa! Go! A visual husband observes the color his mates is. Alam mo, mga asawa, bantay. Kay ganahan may ang mga bana na inipuli na mo ang among asawa, humot o bambine. Kung inig-abot, mamaw na ba ako sa gingan o dili lagi? Lain man. Uy, mga asawa, bisan paglima ang inyong anak, na mga asawa nga nagkadugay, mura na yun, o, tarawa. Kaming mga bana ka ng mga visual ko. Ako ginigipragahan akong asawa. Gang, every time na muuli o gikan sa distrito, di ka kakauban, inig ulit na ko sa balay, ang kwarto, inig sulod na ko, dapat makita na ko siba-siba. Humot! Kaya bisan kung saan ako kakapoy makakita kong asawang guwapa, murag makaingon ko, is it the end of the world? Kaya kung wak-wak akong makita, balik ko distrito, ito matawag sa isunan. Yung asawang murag na ako mananabang, wak-wak, murag na ako mananambal. Uy! Isang puprita, uy! Utang-utang! Uy! Trabaho na akong asawa sa nanyo. Kaya bago kag-uli siya, balitan mo ka atong pilar mo na ngayon ko nito. Lutan mo ganun. May nalala asawa. Ang gano'n. Nagsugo ng sinless ba? Pero ngayong asawa ay nalinaw mga ba na huli pa ka? Nalayo pa lang na, nagdala ng lukay. Huli pa ka. Uy, mga asawa, palihog lang. Huwag pa gani may kanaog sa motor. Ayun, din mo, asan kita? Bangin di ko to. Di mo na ikoy, wala mo. Panaog ka pa po ni. Dito na may kasabis kwarto. Oh, di kayo paglingkod. Ang mga asawa, mura pa rin ang minangyaw sa inyo. Kaya kami mga visual, nalang ng mga asawa, palingkura sa iyo, pilutan, liog. Bisag nagdabot na ka. Gang, kumusta yung mga trabaho? Ganahan may makakita na nga mga masawa, gihika pang kumong liyong. Nga pagkala mo, murag, kung lagi kayo ng liyong, kanang oras siya, kanang bugnaw yung sima. Pilota yung mga mga, pagka yung yan ang liyong. Ay, liyong, pagkatataon, ay, may kamutan na. Alam na yung masaga, wala ka yun na, asa mo kita. May mga ba na? Wala. Asa ba? Pero ang punto, ikapipot. Ang punto na ko niya, nga, panaugas na, pipika ba na mo ba na? Ikaw po ba na? Pipika yung asawa. May pa ang butangan ng gasolinahan sa motor, gipipik. Nga, may mo din man na, wanay sulod. Ang asawa, sulay pipik. Maglakot na, pelugan na ng wisor. Saan mo? May ganaan, nakikita na yung mga asawa, yung murag, kalisa. Kana kag-asawa mo, sugat ko na. Kawawan mo. Ha? Ugma, nalay, salis, pagpapahay tag-asawa. Pagpapahay tag-asawa, pero mami. Pagpapahay tag-asawa, asal. At kung hindi nga, pagpapahay ta. Okay, kasi pag-abot rin umag, ikan ako ng negosyo, nananaw mo, hagal ka. Saan? Ito, ganahan mo ulit, nanak mo asawa. Ikaw ba na?
Bisan pag may na siya, are you ready to rumble? Now ka na may ligo? Walang diya. Oh, ha? Tipod may ganahan na ng asawa nga magsigi o bisyo. Saon na nimo. Muna kasagaran, mga asawa, di gani na inuon ninyo ang pagpagwapa kay kami mga lalaki, ganahan ni nga humot, ganahan ni nga gwapa, ganahan ni nga nindot o postura, mga bana, wani, dili na mugwapa inyong asawa o di mo kabalo, muhatag o binulan na kwarta sa ilang pagpagwapa. Ang akong asawa na ay 1.5 kada bulan. Iyahan ang pagpagwapa, basta unsay palito na niya nga magpagwapa, basta kay makainong kumba ako asawa, suportaan, utangan ako din na, sige, may mga nila siya ito, gang, mamalit sa kong kway-kway, usay masuko ko, pero kay patanaw niya, may mga siya, this is for the night. Ano ito malit mo? Ay, kagalahan na asawa, sabot ko giniginin yung antaka, kay ikaw ang mali magutang mga asawa sa hay, natay mali ba? Both of side ka. Ang bana na mali, yung mga pumuha ng kwarta. Tatay mo na o. Na yung mga 100 na ipalit mo na sa perfume. Oh, ha? Kanang mga plus, lahi na siya. Apil na siya sa budget meal. Oh, kumanin mo ba pinasekreto? Oh, inaana din ba? Gag. Ayun, siya mo. Yo, pag-ulit ni mo ba na? Eh kung ang asawa, taga-kwarta, di taga-hapon magtagwapa, something wrong. Kung ba na, hatag mo, sa pagtiguang ka, tagain mo, make your wife beautiful, dili kay nagwapa lang mo, ihaya na mo. Dito rin mo nagpigis niya. Ha? Sabot ang nagwapa ha? Parang pagdaghan kinuko na, ang akong mama sa wala, sige mo, dito may akong mama, akong mama, sige itong pagwapa. Kaya kung dili dito magsige pagwapa, maunay dahilan na mangitag lain ang bana. O, tanawa. Kung tanaw lain paa, kaya ang paa sa asawa, mura na mo yung practice. Pero kung ito magsige exercise, ay, ano mga asawa? Kana, di ba nabili mo sa balay? Pag-exercise mo, mas ba? Di kay, karon, pagkata mo, kung asawa na mo dinidinig, wala naman yung bata, ako din siyang binasulog. Gusto mo na ko na yung tiyan mo. May, napok na. Pag-exercise. Napo na niyo, nag-exercise. Kaya ngayon nga lang, pretty, masig may lisan ka, Jisabel. Jisabel? 10 kilos ang bel-bel. Wala ko nang igo, ha? Dagan bang naigo? Magbago na tayo, ha? Kalita gusto nga na ibanang mga bit-diri, oy, mga kaigsunan, amen? Oh, sweet kayo ba, ha? Wala na akong asawa? Gikan sa una, inana na idagway sa kong asawa. No? Muna kong asawa. Nagkatugay, ang edad na niya yung Ma'am Pretty, pila edad di ba na niya? 15. Pag edad niya o pila, muna na iyang dagway. Di na pwede din mo pakaslan ng mga gwapa. Kamong mga gwapa, pagpakaslan din mo, kaya kung di mo magpakasal, mga pangit mo. Kaya ang gwapa pakaslan din ka na. Ha? So, muna ang visual, mga kaigso una. Ayok niyo na kwa, direta sa auditory. Usa man ang auditory. Basa mga lalaki. Ready, go! Punsa? Magluto na na yung asawa mga bana. Yung adtuon sa sina. Pamalo ka, pagkaon ka na kung kagabi sa imuhang iska ng sabaw. Kay, ayaw niyo dito sabi mo, luto pa na. Iyan mo na, ayaw, gamit ka mga saturing words. Uy, nindot kayo yung sabaw mo nga, doon siya dagat. Lisa, ay para, ay, gamay. Ako, ninyo ka mga karoon na. Kabalo niya mo sawa, every morning, pagmata na wala, kitang mga bana sa'yo. Pagmatas butang atos motor, may pangkarburador sa motor, gichik. Yung asawang karburador, gichik niya na wa. May pangtubong sa masawang. Manitingan. Kung sa'yo mo, singaw kayo mo to, asawa na. Pag mata na ko, forget about my work. Lulo din na ako
akong asawa sa kusina. Ako ng katsyon ako yung lang, thank you. I love you. Muna ganahan sa akong mga asawa ng babana. Di pagmata, asa akong sando! Kaninan! Grabe po ka, uy! Pagtawag po! Pagmata niyo! I love you, gang. Yan. Ang kabalo mo sa pinaka-the-best mga bana ay istorya o I love you. Kaya ito yung mata ninyo, ako may toothbrush o bumibig. Nakagin yung liyog siya masarap. Ang mapil nila ang inyong bago, ha? Hindi na nila malimtan. Ang atis, nalipong sila buntag pa, di kabuhin na. Ato mga asawa, ganahan na sila. Uy, gawang salamat, ayaw ha, gipili. Balik-balik ka, bisag na may buwang ta mga bana. Okay ba ta? So, ayan na ito ha, bumuntahan na ko ha, kasi nagdaging kabuntag. Ayaw, pangita kung sa, una mo rin pangita asa akong asawa. Ito, next kusina, so, pila naman ang wala na 60 seconds mga bana. Kiss, ayaw ang lakaw. Uban sa ito din, nanarabaw, wala kiss sa akong asawa. Pero gusto kita maggara-gara sa akong kauban sa trabaho ng mga babae. Asawa mo yung gara-garaan, gitik-gitik po, pero kita mga lalaki, mas ganahan ka mag-gitik-gitik sa akong kauban ng mga... Diba? Mura na, mayroon sa liko. Asawa mo kuslo ka? Kaya mas kuslo, doon na! So kita maguslo ka ng uban. Namin ka na to, din. Uy, ang yawa, di ka ba mapili? Mga bana, pag matas buntag, ako'y sulti, pangita ang asawa. Dagsa, iha, gulitin bilbil. Nanaa ang liog, huyup-huyupi ang liog. Ayaw lagi. Balong naman eh. Noon naman kay pastor, kay tikuang naman may. Liyoy. Si Pastor Baraguna, mga kaigsunan, nag-edad kong 69, he do it because it is written in the Bible, he did. Pakas lang niya na mo niya, hiluot na kakaroon. Oh, so ka. Hindi mo na pwede. Mabana, ha? Time daw ha, pagkamutanan ako sa asawa o nabay ni doon, kaya tumuan ninyong malipayo ninyong balay, mo na ang ganaan sa mga asawa. Kaya bitaw inigsulti ninyo kay love you bitaw mga bana, musirirat nila mga tao. Sweet ko kayo mga tao. Musirirat yan. Kaya pinaka-the best. Kaya bitaw mga bana na inigsulti sa inyong asawa, mag-aiko na inyong asawa, mabuntag sa iyo pa, mayon na inyong asawa, kaya mo rin. Ready na! Huwag pa kakatrabaho, ready na siya. Mayon na inyong asawa, init mo kulat. Nag-excited siya muli ka. Di kayo, pagutan mo na inyong asawa. Dan, muli ko ka na 5. Bago niya kasi asawa. Bisan pa ka alas 10 ka muli. Dito na lang katrabaho. Kanang nga bana, yun na klaro. Dapat ang bana, muna madala yung bana kay tablahon, tali. Mga bana ha, buntag sa'yo, kinsay pangitaan? Asawa. Bisan pagtikuan mo, pangitaan na yung asawa. Kaya kung mamatay na ang iyong asawa, mo ba na papangitaan na yung patay na? Karukuy pangitaan sa kong asawa, baksa, haluti ang liko, bahalag, pagkatiguang biyata, kay agtang na halutan. Mura na tag. Mga apuhan. Dili pwede. Ha? Dili ta sa mga lalaki. Basta mga babae. Babae, dili ko, asawa. An auditory husband will enjoy music while making love. Di ko anak. Ano dito, pagpalong na sa suga. Ganun yung music. Gabo kayo. Ako sa una, matulog may gana. Kung matulog may gana, sounds. Singer ka na yung asawa, pag sugod pa naman kami niyon, ganahan di ko na nga itugang pagkanta kay matulog ko. O kay udin ko ano ko, uditory. Pero not all the time. Kaya mga bana, ganahan na sila o dili iyaw-yawan ng mga asawa. Buha ko ng mga asawa, hinay lang ng sulti, uy. Di kay buntag sa iyo pa. Ito kay di matakahilan, sulti kami ka sa mga auditor. Bantayin niyo ng mga asawa. Maglago na ganin na inyong bana, kasi di ka yaw-yaw.
auditory imong bana. Oh, bantayan niyo ha. Pero dili ka na maglagot, dili na auditory, wala yung pakialam. Pero ganun sige kagyaw, may mo na ganun yung bana. Ay, sige kagyaw, di ka palong ako. Hinaya lang. Ino lang nimo kanang mahal ka ba? Practice. O ka namang, bisan pag i-record nimong tingog niya, naliguwa kayo mong bana, makahilak pa siya. Di kayo makahilak. Salamat. Matay na. Kinakahilak siya kayo. Kalipay ba? Madunggan. Kami, pag ninyo na mo sa akong asawa, nakulit pa naman ninyo, naglakaw ka. Gi-record na ko akong tingog, mo yung ginagawa na ako, gi-record ko na niyang kanta. Kuya, kami mga tigsunan, gina-record na ko yung tingog kay ganahan. Mga asawa, hinahinay na ka. Ha? Hinahinay. Pugo. Ano ito, sinuntiyan na ito, love, di na kasi ba, love. So, kita mga matayo, nagkadugay na, bago na kayo mga batasan. Sa unang bago kang minyo, darling. Karon tawag ko na, Raymond, asa ka? Reply ko ba na, hamari ka prete. Wala na darling. Ngalan na kuha ba? Tawag na sa ngalan, wala darling, wala loves. Wala. Ayaw. I-maintain yun na nato. Ha? Timandi mga asawa, mga bana ganing audibol, di na sila ganahan o yaw-yawan. Mas ganahan na silang uto-utoon. Nako'y nakita na sa kapastor, pastor na siya, nabantayan siya na ko. Audibol man siya kapastor, kanang auditory. Pag-abot yun niya, marok kay asawa ay, marok kay asawa. Kay bao na rin siya. Huwag niya yaw-yawan. Paglingkod sa bana, basta doon maruka sa asawa, huwag ka palag ang bana. Oy, iyang giduol kung iyang gihumhungan. Gang, huwag ka balo yan bana ha? Nga last program, di na niya gang, ikaw ang muak sa lasis karon ha? Di akso kong baliban ang bana. Ayoko ko wala. Ikaw lang ha? Ikaw lang. Ha? Sino? Dikis ang diretsos. Lamat ga. Allah, pas pa. Huwag nahibo ang bana, ditindog kung nag-blessing. Pero giingan ka ko sa bana, o sa asawa, gaya mo eh. Awa o, sugod ng program. Ngayon ka bana, hindi mo pa rin niya. Ako nang ginigay ko sa way, kung ayaw kong dagdag yung pwede naman ko hubungan. Basta udipulin yung banang mga asawa, ayaw sige yaw-yaw, hubungan. Okay? So, murag ganahan pa din yung mag-yaw-yaw. Isa may ganahan ba yung malangit ang inyong panimalay? Ay, nahinay na tagbago. Dalita si Alas. Muna yung kasal. First na mong human sa kasal. Namaktas ng duwa dito sa tinihan. Wala pa mong mga anak na ng panahon na pinagtasay. Wala yung ulting answer. Gapos na. Kinesthetic. Dirita. Basa mga babae. Unsa man yung mga kinesthetic na bana. Basa mga babae. Go. A kinesthetic man. Hinay man. Ready, go. Kinesthetic man likes to hold his wife's hand. Magkabantay na ganin mo sa inyong bana nga. Si Gatsun mo. Naman gulo ba mo sa isang ingin mo sa ano? Kasi buwak. Usay ka. Bana mo namin mo. Kay ang kinesthetic galing nga bana, ganahan na siya body contact pirme. Pag-abot sa imong balay, ganahan siya nga mamalit mo sa palengke. Kaya kayo makita niya. Kaya makita niyo sa palengke nga nag-holding hands. Bana mo inisip anak. Pero tanawang asawa. Nagrabe ka sa busy kayo, mamalit lang o sibuyas maghulingan. Kaya kanil mga kinesthetic nga mga bana, ganahan na sila nga makagunit permente sa lawas kamot, buhok na mo sa ilang asawa. Kay sultingan kamo mga asawa nga naibanang kinesthetic, dili lang mo mga suplada, hantod mo maniguang makafeel ka na sweet kayo siya. Pero nakabantay ka sa una, unya naniguang mo nawala na nakabantay. Walang kinesthetic na umbana, unya nawala na karon sa lana nimo. Kaya sige sa pakita sa una, maghulingan sa kapos, nagluto ka. Ano ba mga asawa yung na, suplada kayo, murag gidubog kalima. Nya, muhin mo na kayo na, why, good morning! Bukan mo, pipiwan ka rin, masong.
nasuko, napog ka. Oh, di ba? Oh, basta magkamatay ka mo yung bana gani, ganahan ka na nga, magdikit-dikit ni mo, maglakaw, akbayan ka, tikapon ni mo bilbi, pasakit, ayaw na siya. Hawa pa. Ayaw. Kaya mawala na, mamahay ka. Pagkatiguang ninyo, magulit mo kamot, pero magpakamatay ng duwa. Ha? Kaya kanang mga banang na magkilistitik, o imo ng maampingan, kaming mga banang na kilistitik, ampingan ganin ninyo, based on pas kamatayon, ubanan mo na. O, kilistitik ka? O, ganahan ka ng mga holdingans? Wow! May Espanyol ba? Kitang gilas tayo ma. Dalita, mga bana, basa. Unsay ganahan aning mga kilistitik nga asawa. Basa. Ready, go. Likes to be caressed and cuddled. Usa man ang caress, ganahan na sila lambing. Ako mo kung ko. Sipiyat na ko ni bana, pero ako ning ginahinay ni pero mga bana, magilat ka nila inyong asawa, ayaw ka sa gila! Normal! Doon lang. Pero may gabuso kaya ang mga laki. Ganahan kasi mo kagarbo, may terno. Ayaw. Kaya ka ng mga asawa, ganahan na sila duyan-duyanon. Danawa ko. Bes, ako'y labot ng kameraman mo. Ngayon api na rin, umedit. Nahimo inoong bad background. Pagkasal mo, ginong alsamon, gikan, ginamit ko pala bilang church, gikan dire, padolong sa gawas ako, yun ang gialsa ang akong asawa. Kung mamutana mo, tinong na ginayon ni pastor, pamutana na lang ninyo akong asawa. Wala nyo ko masipya na gitik-gitik niya. Usay kitang mga lalaki mo, mas ganahan kita magara-gara sa atong mga amiga. Pero atong asawa, wala. Kung sali ka. Ha? Mga bana, ganahan ang asawa mo, alsahon. Pag-alsa, luka na. Pag-umalpa. May ulong nyo ko ano bang mamagkayon. Luot, siya luot. Sige daw, tagay daw kung gatong rason, anong luton ka sa inyong asawa? Ha? Hindi ka daw, ibutang ipayang. Ay, naghan. Pastilan. Mulas kong pagyon. Sa usa, ipahinga. Unya kamangin. Ay, nako. Kung sa hindi ko ni Pastor Sirano, ayaw ninyo seryosoha ang Panginoon, mga matay mo. Permiti ka man? Gawiran mo. Kung sa inyo sa Panginoon, do it committedly and happily. Kanang kamura dito ang duha ang mabiling sa balay, pag binata mo. Kami sa mga asawa, duha na kami sa balay mabiling, magbinapanay ni sa balay. Kaya ano ni katiguan na mo, maglingkod ni sa wheelchair, ang among ma-remember katong binata na mo sa una nga kamiray at kabalo. Kabalo na yung asawa. Kasi ako na yung buwa-buwaon. May mo na yung asawa. Mabuhang ka. Kaya siya, naglilit. Naman na yung bed ito. Kaya yung bed. Kami lang na kay bawa na. Ano dito, magkabong ko dito. Ako rin, usay, matulog ako sa ako. Kaya ano, yung ganito itong murang nagagawa bata. Ngayon na po mo mga banal, huwag. Ha? Ay, swak ko ngayon mo ng may posiso. Guman, balik siya mo, lima, may mag-ikot. Ay, nako. Ganaan ang mga asawa kugos-kugos. Ganaan ang mga asawang alsa-alsa. Maganda ka! Lingaw kayo. Yung mga dos mo kong luwa, niya na kayo. Kakados mo kayo. Duha mo na hospital, di ba? Okay kayo. Ganaan, kamo mga bagong ninyo. Sama ni Doc, bagong mo ninyo. Napitang mo ninyo. Pag-practice mo si nurse. Alsahan na yung asawa na mo. Alsa yun.
akong gisuwayan niya akong asawa. Basta lingawon ra gyud ni ako pinakong Panginoon. Mahimo gyud ang panalangin, ha? Unsa pa? Oh, kani suwayin ninyo ni, mga minyo. Ligo mo sa pindasan. Sige, sige daw, hamba. 1, 2, 3, go. Carlos Yulo. Ang ana din ang asawa dito. Pag-anak, bukat man, buwi. Bang! It's more fun in the Philippines. Kaya yung mananaw ko din yung asawa, oh. Ibo ko mananaw din yung asawa. Oh, anak, kung naglago ka, dayon! The point I want to say, mga bana, ganahan atong asawa, gitit ko. Bana, masuko sila. Lain man ang mga asawa. Ay, ako na, huwag yung may asawa. Kaya sultihan ka mo, naisikreto sa akong asawa. May, sampungin lang na yung dungan. Ayaw lang yung isulti siya. May, sampungin yung dungan. Naisikreto akong asawa, kung isulti sa inyo. Kapalo ba mo? Na akong asawa? Ayaw lagi? Ako, di ko nangitigo. Ang akong asawa, babae. Okay na? Ate sa ibaw mo. Ha? Ate sa ibaw mo. Akong asawa, ako na ginagitid. Ang lunggan, we enjoy our marriage. Kaya ibaw mo ko, wabot ang akong edad sama ni Nanay Tunda o Tatay Tunda. Oh, nanay at tatay, karong gabi, pag ilitanay magli pa ng lulan, gamiton din yung balibo sa inyong manok. Balos rin sa nanay sa ilong. Bakit yung mo? Silang punta, walang yun. Oh, ang kami niyon, mga bana ha? Please, hika-hika pa inyong asawa. Gapusa inyong asawa. Hagkin ang inyong asawa. Kabalo ba mo mga bana, pilang gikinahanglan nato nga halok kada adlaw para nindot na ang akong kinabuhi 20,000 pieces. Then, pila man ninyo mga bana nila. Sige pa mo, kiss. Walay na ako ang agtana kay para maras ako. Lain kayo, kung kisa ni mga asawa-asawa tab, hindi na ako. Sali ka. Medyo liyon yun. Kaya yung asawa, mga bana, mas tagay magsuko na na inyong asawa, padayon lang din mo gitik-gitik. Ako na akong teknik, nanaw mo lang mga asawa. Ayaw na diba? Sige na ka, padayon gitik mo yung asawa. Ayaw na diba? Sige, ayaw na diba? Kaya ako na lang, ang baka na siya, ako na siya, halubon, mura itong nag-away na liyon, teknik, ako na ninyo. Nako. Mga asawa, ayaw mo, sige duwa-duwa, yung kauban sa buhat. Kanang itong mga kaisunan, sulo sa iglesia, lagi ko makitaan. Na yung mga bana, masuot pa sila sa mga batan mo, nilang asawa ko dito, ipang, saan ka? Tinta nyo ako kay. Tinta nyo rin pastor, sige ka mo si sa Biblia. Ikaw na ba, ayaw kong yan sa. Kung gusto kang musuod sa gawas, dapat suod sa mo sa imong asawa o anak. Kaya kung di mo na mahimo, mapilyon ka, mahulog ka sa sala. Ha? O di makaya lagi sa bana o sa asawa at sa iyong bana. Unsa giingon ni Solomon? Kamu na itatan. Unsa man Unsa man siya? Ingon si Solomon, oh my God, let me see your face. Your face is lovely. Unsa man na? Visual, audible, kinesthetic. Unsa na? Visual. Kani, unsa man Ingon si Solomon, let me hear your voice, for your voice is sweet. Auditory. I-reply ko na yun ang asawa ni Solomon. Unsa ang asawa ni Solomon? Unsa sa iyong asawa? His left hand is under my head, and his right hand embraces me. Unsa na? Kinesthetic. Okay, unsay atong himuon para mas mulig-on ang atong relasyon mga matay. Number 1, identify yourself and your spouse. Unsay mong spouse, kinesthetic. Unsay kumbay niya tulo. Unsay major nila. Visual ba ni siya? Kinesthetic ba ni siya? Auditory ba ni siya? Mauna. Ha? Sa diyang imong discover. Ikaduha, imong dawaton nga lain-lain yuta. Amen? Ayaw kong sa. My spouse personality is unique.
I should not try to remake my mate. Ayaw ninyo ingay inyong bana, ayaw inyong asawa. Dapat musunod ka sa kuha. Ako si Pierre Colo Sahay. Dawat ko na. We are praying for that one. Ikaw kung asawa, gani magukag ulo, giinan ayaw mo ka bana. Dili kayo magbinaslay. Kung sa ikaw sa itong lecturon, dawata na lahi-lahi yun mo. So, sa ito ni mo para di ka mag-away, sakto ni mo siya. Ikaw kung na bana, sabtay mong asawa. Ikaw ang asawa, sabtay mong bana. Kung sa inyong solusyon na naluwa, muakso na ganyan mong away, sulod mo kwarto, ang pagbubuhan. Ayaw niyo pugsa lagi nga mabago yung asawa. Pero asawa, paningkamot na mag-ampo ka, nga mag-uhod ka sa Ginoo. Ikaw kung na bana, paningkamot na mag-ampo ka, nga mag-uhod ka sa atong Ginoo. O, basa na tanan, mga magkayon. Ready go! But to have another with whom you might share your company. Oh, klaro kayo ha? Kung sa'y katuyuan na nung gibinyo mo sa Ginoo, dili tungod imong ipasabot na ikaw ang pinaka-bright. Dili pwede mo ipasabot na ikaw ang pinaka-how. Ikaw ang nagtrabaho sa balay, dapat ikaw ang how. Di na pwede. Giminyo mo sa Ginoo mga magtiayon, kay inyong saluhan ang inyong pagkatao. Oh, yun, completeness. Ayaw pangita o right person. Di ka nakita na, but be the right person. Oh, masuba ko lagi itong manahagin yung bala para tabla. Number 3. Kung saan number 3? Para di kayo ta maglalis, di kayo ta mag-away sa balay, ibutang ang kagustuhan sa imong partner. Pero, no to ha? Ikaw mo partner, di mo permanente ikaw. Uy, di mo betos pastor ha? Ambag sa kong seminar na dapat ako ang yun. Pari na na. Oh, both of you, dapat namo na nga kasing-kasing kung sa may gusto nimo. O, ikaw kung naman na may gusto na, o sa may gusto ko nimo. May unang asawa, o sa mga gusto nimo. Ikaw manugay, parehas mo daw, ang may gusto. Oh, nagabantay mo kanang mag-atubog daghang kaon. Uy, kaon na rin. Yung ngayon ka, tigilay ko ito. Uy, kaon na rin. Magkadugay, di ka kaon. Pas mo na yung ka. O, kung siya pasapot, mga magkayon, tusay ka. Ha? The graces of self-denying, courtesy, adds splendors, luster to relationship between couples. Sige ka, gusto may ganahan ni mo ngayon mo una ko. Oo, anak, imo lagi ng asawa. Dili mo namin mo katrabaho, imo mo ng asawa. Ang tama yung kaulaw. Kung bana, kung tanan mo sa waga, kung sa may sityan na ko, naman sige mandukag kasuko sa kuha. Sige daw bitog-lumit ko kay maminaw ko. O imo kong asawa, kung sa may sityan na ko. Pero parehas mong duwa nga puros mong tama, na inasulbad ba? Uloy! Tulog ko katuloy na yun ang lutong tagapapayapa sa barangay. Wag yun ko'y pwedeng sulbaron kay puros tama. Ang nagpatay sa pato o ang nag-ihaw sa pato, pero sila tama. Pero pagin muna ko, paubos, sulba na mo kaso. Tulog ko katuloy na lutong tagapapayapa. Mura ko na itong sikrito, paubos, mudawat na kalasayot ka. Ako kung ginipagkas, mudawat na kalasayot ka. O mudawat. Kung sa may gusto mo yung niya, maunay kong gusto. Kung sa may gusto mo yung niya, maunay kong gusto. Ako tingnan kong sekretary, isulat na niya. Okay, solve na ta. Ako. Oh, wala na. Sa atong balay, gilid, oh. Namoy mo po dito, pinsin-pinsin mo. Lingawan ninyo yung kamungumis, palabig seryoso. Sa'yo ang atong focus, anak. Ito magkakata, silang ka sa mundong ito. Anak. Ang tanong mo niya, isa na gininuan niya, yung anak. Papiliyon mo. Asa piliyon ninyo? Kung buntis yung asawa, may mo talag mo yung mga bana. Papiliyon mo, kinsa